Serious na siya ipapawa. Hello, good morning. Going to work na tayo. Trabaho tayo ngayon. Awa! Over yung snow natin ngayon, no? Second day. Today is Monday, mga tomodachi. Kahapon at saka ngayon, nag-ulan. Oh, non-stop yung ulan. Patay. Tanawa. Oh, hapit na tagahawak na dyan ako. Hanggang sa baywang ko na. Baka pag uwi namin, patay. Pag uwi ko pala, wala na. Ano na to? Parang mountain na talaga. Buti na lang hindi nagtrabaho si Naro ngayon. Wala siyang work hanggang next year na yan. Ano na siya, sana basta wala na siya trabaho pang New Year na kuan ngayasumi niya. Oo, over na talaga lang. Kaninang mga 6 nagpalak kami. Palasad sila dito. Diba? Mga ojichang ug ubachang nagpala dun. Kita nyo? Maliit lang kasi. Yes, Naro. Yung mga tao dito nag-iyahay ug pala. Gayo is workman tayo. Kawawa ng sasakyan niya, oh. Kuha na siya. Puro yuki. Puro snow. Oh my God. Ayong buntag. May buntag niyang tanan. Trabaho na ta kay ninabuhi sa ta. Need ta mag-work. Work. No? 7, ano na ngayon? 7:50. Kailangan na natin pumasok. Good luck na lang natin. Mamaya, pagka uwi na naman natin is magpala na naman tayo. Ayun na. First time ko naka-experience na ganito ba. Na sunod-sunod yung patak na yung snow, yung yelo. Kay, basa mo. Tumulog ay. Oy, oh, maya. Oh, sorry. Work mo na tayo. Mamaya ulit mga tomodachi, no? Tanawa, nice ka. Ayos lang tanawan, pero tugnaw, oy. Okay. Wow, grabe. Grabe yung kuan. Prolo. Naku, na-stranded yung kuruma. Yung sasakyan dun. Over naman ni ay. Oh, pusti pa. Ako. Okay. No. Ang pait nito, ang nakakapagod yung
papasok ka na sa trabaho ba? Wala, maging kay stranded na. Kuan. Sakyan. Mountain! Yes. Yung mga trabahante, bago pumasok, magpala muna sila sa ano nila, sa trabahoan. Doon ka na kaisya pa. Kaisya, doon ka na. Ah, yusang madauroy ah. Yusang madauro, watashi ga shigoto dake. Ano, nakikitaki bakari ka. Ada. Maraming nagbas oh. Tugno dahil karon oh. Minus 2 ang katugnaw. Ang mga kuan, ang mga nagbas kay kuan siya kanang delay yung mga bus karon kay maglisod og kuan ba yan. Very yung ano ay yung snow ngayon. Inay gibat atong kuan lipstick no lamoy kuan o sasakyan na tumata hindi siya na kuan hindi na muandar. Ima bus de iku ya. Oh, ima kara. いつも7時20分頃行くの。 So. Karon pa yung bus oh. バ Gayo. スや8時のバスやったら、Oh, 混んで kung nangkakuji goray jo. 20 分ぐらいになるやろ。 Oh, kuji goray. Maimitay. Kung nagbus pa ko, oh, dugay kay kita maabot. Ang mga trabahante na late na sila. ここも Kuko mo. また Oh, parang kuan nag-traffic sila okay kanang 動かなったよ。 kuan man, dagan man nagpala pa man sila. Nagpala pa sila kay di sila kasud silang trabahoan. Kay kahapon Sunday ba ya? Kahapon Sunday man walay magpala, di ba? Walay mukuha sa mga snow. Karon is Monday. So karon pa sila magpala. Di sila kasud kay kuan naman. Ano yung snow kay marami naman, mataas na ba? Hirap sila magkuan pala. Yung shigoto nila karon, yung trabaho nila is pagpapala. Pagpapala lang. Aso ko mo. The first time ni siya. Sa akong experience ba, first time. Hajimiti janay de. Na, papa. はいがまあ Kono guray. 初めてじゃないで。 Hajimiti janay. Papa no. Ito na. Pero sa akin, 去年雪降ってないからな。 no, kyuni no. Amari, skunay. Nung last year kay wala talaga. Kunti lang talaga. Ngayon, dami. Kung sa aking experience kay first time ko nakaganito ba experience na ang dami talaga. Yung mga ano laging ngayon mga trabahante is ano yung trabaho nila ngayon is pala-pala lang. あ、 Hala, 渋滞しとる。 hala jutay. Traffic girl. 言わんかもしれん。 Batay. Maabot ta dito sa atong trabahoan kay mga 8. Karte na tingali. Oh my goodness. Okay pa tani. Mag-video-video na lang tayo. Tanawa. Nice kayo siya tanawon talaga mga tumulachi sa personal. Yung mga puno-puno good man. Merong snow. Oh. Very nice. いたんそうか。 Duko hayro. ハイウェイまで。 Ah, mo iyo, daijubu. Nangka ano, kyusang madauro ya iye. Yung leader namin. Yung leader namin na nasa bahay pa siya.
Kasi yung bahay nila is madadaanan namin. Madadaanan namin papuntang trabaho. Nakita namin na ano pa, nagpala pa sila na sa asawa niya. Kasi hindi sila makalabas sa bahay nila. Aloy ka nice, ani oh. Oh my God. Tinatatawa na trabaho, ani. Ni Bakwe, kay ko ang traffic kay dito ba? Kay yung mga sasakyan doon is hindi talaga umaandar. Zuto lang siya, naka-stop sila doon. Nag-back kami. Tapos dito din traffic. Sag-asa traffic hanggang pati dito traffic. Wala kaming kuan. Wala kaming ligtas dito sa traffic. Alam, malit jud taanin no. Oh my God. Traffic jud siya. Pati dito pala traffic. Wala. Good luck na lang. Oh my God. Kala namin makalusot kami sa traffic. こっちも行けんかったね。 もう帰ろう。もう帰らん。行けん。どっちも行けんで。 Kung hindi daw kuno pwede mo, uli na lang daw kuno. Absent tayo. Ay, sa town. 家帰れるのかな。 Sige mga tomodachi, mamaya ulit. Anong oras kaya ako makarating nito sa sa trabaho? Hello, Tomodachi! Tapos na kami mag-work, trabaho. Hawa mo kalaki. Lakaw. Pauwi na kami. Maaga kami umuwi lahat. Kasi brave yung snow. Ano? Di ka Mainit na siya. Mag-4 ka? Nara, alas 4 or alas 3:30. Unsa dito oras sa mo? Kuan? Lakaw. Kita ra may gipaabot. Man naman may kuan putos. Ano din? Mano, ready na kayo ni. Hawa? Lakaw na lang din. Lakaw na siya. Pwede mo lang ngayon diri. Ano pa? May gali ko ana siya. Sunny na siya, sunny. Sunny day. Ala, mga bata Kuan pagyapon na din mo. no? Nakamay ko mo. Kanang tuhol kayo ang kuan cloud. Ang clouds. Yung mga bata magyukit. Naglaro na kuan Naghimot lang snowman. Kuan pa na kat-kat ka dyan. Kat-kat. Kat-kat ka din ha. Di kat-kat toy. Ditak agin. Asan man? Malubong kaya. Ari diri sa kong gaganay. Lubong ko. Ala, naikuan. Nakoy kasugat. Agi na lang. Bahala ka malubong. Malubong. Nasudlan akong tiilda. Pasok ta. Ano ni Agi? Pasok. Sud.
Ano po ko kay bukat pa kayo. Ay, yung mga bata eh. Basta dati gamay naman sa mo. Oh, gamay raman to last year. Ano nila sa kagami ang mga ag-anan. Slide siya. Punta kami doon sa Rapor. Mag grocery. Hi, nakauwi na tayo galing sa Koan. Kanina ba galing sa work tapos nag-grocery kami. Dami dito sa amin oh. Wow. And maglaro kami ng laro. Balik kami pagkabata. Ito daw yung laruan nila noon. Pabitad taniya. Ayo, luya sakyan na no. Sakyan na, nakira ka din na. Apit ka lumos. Asa na snago? Hari ay. Kuhan siya kanang sakamit. Ayo. Koko? Daijobu. Ay, ay de. Ano? Fukuro motite. Maglaro muna kami bago pa pumasok sa sa bahay. Kaya kasi wala kaming bata. Ako na lang maging bata. Let's go. Nagay di. Hiparon chao. Papaga hiparon. 引っ張るんか Fukurong. このままいったら一人で滑れるはずだけどね Asun eh. Sunumama ka? ちょっとどいてみなやってどうやってやってあげようか Oh. あれ置いて Kuhay mo. Chuto. Nang kaano yung abon na eh. 大丈夫 Tuti ariwa. 大丈夫大丈夫 Tuti 大丈夫 Wait. Chuto. Daijoubu. 行こうか Oh, ito. Wala magbuang. Paliggas na siya. Papawa.
na tayo. Yung mushiroy na. Alasing ko na. Wala mga bukang. Wala. Tapos na tayo. Maglaro. Apil-apil Diyos ka buang snaro eh. Sige, magluto muna tayo. Tapos, ay mag-prepare pala kasi ano kami ngayon, nabe. Higop ta sabaw. Magsabaw tayo ngayon. Sige, prepare muna ako. Mag-prepare na tayo sa ating dinner ngayon. Magnabe kami ngayon. Oh, magnabe. Sabaw-sabaw. Ito yung napamili natin kanina sa grocery supermarket ba? Ito si Inoki. Inoki. Mahirap talaga to. Ipunan ko, Inoki. Si Inoki. Tapos si Togi. Simoyashi. Simoyashi. Tapos, may sikwa tayo. Yung pork, baboy. Tapos ito, pitsay. Pitsay na siya. Na, diba? Haksay. Sa Ilonggo pa haksay. Half lang yung binili namin. Kasi kami lang dalawa kumain. Kasi kami lang dalawa ang kakain. Tapos ito, yakisoba. Pancake. Para bukas to, para sa aming dinner bukas. Ito yung pagkain namin. Sige, prepare na tayo. Hindi ka na dyan. Kain tayo.